Di ba dala? Apat. Mali yung isa, di ba? Kasi isa ito. Ito. Hindi, iba yan eh. Yan. Dito yan, sa taas. Yan. Ha? Yan, dito. Di ba iba yung isa dyan? Ito nga. Ito talaga ginamit niya? Oo, hindi ko alam. Diyan na yan eh. Ayun yung impact. Diyan mo na ilagay yan. Tapos dito mo na lang yung tornilyo.